stay with you every night. Take me away. Don't wanna run to you every night. Let me hold your hand. What's up, Tarlakeños? My name is Alquin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, nandito tayo sa Terraza Cabin Resort sa Barangay Kalipayan, Santa Ignacia, Tarlac. So yan, kung gusto nyo mag-staycation dito guys, sobrang ganda, lalong lalo na nung sunset. And makikita mo ito yung pinaka-infinity pool nila. Sobrang ganda yan. Kung nakikita nyo sa likod natin, ito yung pinaka-pool nila. So may separate siyang pool doon para sa kiddie pool yan. And then dito sa pang-adult, changing color siya guys. Tapos dito sa may harapan natin, ito siya yan. O ito naman yung kanilang pinaka-function hall. So may tatlong table dyan. Every table is kakasya is 10 persons. So dito sa kabila guys, ito na yung tatlong cabins nila. So per cabin kakasya dito is 2 to 4 packs. And meron din tatlong cabin dito sa kabila guys, 2 to 4 packs din. So a total of 24 packs yung pwedeng ma-accommodate ni Terraza Cabins Resort dito sa Santa Ignacia, Tarlac guys. So kung may special locations kayo, pwedeng gawin dito. And after that, pwede lang mag-stay is 24 packs. Napakaganda ng mga cabins nila. And dito pala sa tatlong cabins dito guys, may dalawa silang dito, toilet. And banda doon sa bandang likod, nandun na yung pinaka kitchen area nila. May toilet and naka-separate yung pinaka bath nila guys. Ang nilang functional guys, meron silang yan, videoke. So unlimited videoke, pwede nyo naman gamitin. And then guys, napakalakas ng pinaka wifi nila. Nakalagay naman dito yung password and wifi name. Ayan, pagkita ko lang itong pinaka loob ng functional nila. So dito mapapasin nyo, magkatapatan yung mga cabins. So yan, kung gusto nyo mag-inquire guys and then magpa-book, direct lang kayo sa kanilang Facebook page, Terraza Cabin Resort. Bukas no Tarlakeños, papakita ko sa inyo yung pinakaloob ng cabins. And yan, papakita ko ulit itong pinaka-view na makikita nyo dito sa Terraza Cabins guys. So ito, yung, sa likod ng ng mismo pool nila. Ito din kabundukan ng Santa Ignacia. So part pa rin siya ng Zambales Mountain Ranges. So makikita mo diyan, napakaganda ng view. Tapos yan habang naliligo kayo. So kung nature lover kayo guys, perfect place tong Terraza Cabins. Good morning Tarlakeños. So hindi na nga tayo masyadong nakapag-vlog kagabi dahil nga umulan. So abangan nyo guys naman yung pinaka natin dito, drone shot. And hanggang ngayon umulan pa, non-stop yung ulan. Pagising natin is umulan na. Kaya ayan, sarap maligo. Ulitin ko guys sa lahat ng gustong mag-staycation dito sa Terraza Cabin Resort. So punta lang kayo sa kanilang Facebook page and pwede kayong magtanong doon and magpa-book. So capacity ni Terraza Cabin Resort is 24 packs. And yung functional nila 30 to 40 packs kasya naman dyan kung may special occasions kayo. Tapos per cabin guys, pwede namang pwedeng magpa-book. Good for 2 to 4 packs yan. Kung mag-couple kayo pwede. I think nasa 3,000 plus or 3,000 plus yung pinaka-rate niya. So apat kayo guys, mas mura siya. Mas makakatipid kayo. Tapos pwede nyo naman gamitin yung functional, may kusina, may mga CR naman sila, may kubo, and of course ito nga pinaka-infinity pool nila. So ito yung makikita nyo guys. Napakaganda nung Santa Ignacia, Tarlac.
natin kung ano ba yung nasa loob ng Teresa Cabin. Buksan natin. Ayan siya. So may dalawa na siyang bed, double size yung pinaka bed niya. Tapos fully air condition din naman. May outlet doon sa kabila. Ayan. So pwede kayo mag-charge. Tapos may ano naman dito, maliit na trash can para sa mga basura niya. Yun talaga niya, hanggang dito na lang. Yan, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutang share ang video to para malaman ng ibang Katarlakenyos natin dyan itong napakagandang staycation dito sa Santa Ignacia, Tarlac guys. So ito yung Teresa Cabin Resort. Yan, kung gusto niyo mag staycation dito, puntahan nyo lang yung kanilang Facebook page. And of course, napakaganda ng pinaka nature, yung pinaka scenery. Tapos napakatahimik ng lugar, napaka-peaceful. Tapos yung mga cabins yan, relax na relax ka. Napaka-cozy ng place. Yan, province feels din yung ano yan, yung dating niya. So until our next vlog, peace out! Sometimes I wanna